Zile zile yo alergyal mile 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 femay. Hello, hello, hello mga katsigang! Rise and shine sa inyong mga lahat! Grabe na! OMG! Talaga naman, kahit rise and shine na, kahit gabi, rise and shine pa rin, para naman talagang alive, alive, alive tayong lahat. I'm so happy at nakita ko ulit kayong gabi. Kala mo naman nakita ko talaga kayo, no? Pero I'm so happy na makasama kayong lahat ngayon. Hello, hello, Altalea Guevara. Hello, post. Ayan. Shoutout lang kayo dyan sa mga comment section. Talaga namang mag-hello kami. Si Evelyn Bicol Bautista, hello, hello, hello sa inyo dyan. Kamusta po kayong lahat ngayong gabi? Ay, bakit may nagsad? Sad? Bakit hindi sad? Happy, happy, joy, joy lang talaga tayo every night. Dahil dito sa T-Radio, one click lang sa'yo. Talaga namang nagbibigay tayo na kasiyahan, positivity, and good vibes. OMG. My Flores, hi, hello sa inyong lahat. At sa lahat ng mga 134,000 na nanonood. Diyos ko, Lord! Ayan, si Lovely Katie. Hi po, si Janine Munoz. Pa-shoutout po, why not? Ayun naman, no? OMG, ito na nga. Ay, grabe. Rosalina Estolano, sabi niya, shoutout po. Hello, hello sa inyong lahat. At kamusta naman ang inyong Thursday night? Sandy Tipones, hello po. Haha. Ay, di din. Haha, Jericho Fernandez, shoutout. Haha. Chareng. Ano ba yan? My Flores. Ayan, hello, hello sa inyong lahat at sa lahat ng mga katsigang natin na nanonood dyan sa atin. OMG, ako so happy for tonight kasi yung guest talaga natin ngayong gabi talaga namang grabe, ibang levels tayo ngayong gabi kasi naman makakasama natin ang walang iba kundi isa siyang TikTok tita. TikTok tita talagang tinatawag. Feeling ko kasama din ako dun sa mga TikTok tita. Pag nag-start na ako mag-TikTok, no? At hindi lang yan, isa din siya talaga namang YouTube edu creator. At hindi lang yan, ha, mga katsigang. Isa din po siyang Cyberpeace champion. Oh, di ba? Bongga. Grabe ha. Hello, hello sa inyo dyan. Cecil Macaburas, Irish, Joshua Bongkawil, and Jason Castaneda. At ayan, without further ado, ayan, papakilala ko na talaga ang guest ko for tonight, si Coach Lyqa! Hello, hello. Hello Casual sa'yo. lang tayo ngayon, pero naka-leather pa rin. Kaya nga, alam mo na yan, mga tita moves talaga yung mga ganyan, mga pa-leather, alam mo yun. Mga panahon natin yan. At maraming salamat talaga sa pagbisita mo sa amin ngayong gabi. Thank you so much. At mag-hello ka naman sa aming mga katigang. Yeah, hello mga katigan. Good evening. And thank you, DJ Drei, for having me tonight. Pinanood ko na yung mga friends ko at kapwa at Cyberpeace champions itong mga huling mga araw. And excited talaga ako to be with you naman this night. Yay! Thank you. Maraming salamat. At ito na nga ang 5th day ng ating Cyberpeace meet up dito sa T-Radio. At we're so happy and honored na. Honored talaga namang very very formal kami ngayon. Very formal kami. Hindi, talaga namang makasama ka ngayon. Talagang thank you so much. Ayan, dahil dyan, unang tanong. Yung question ko, paano ba nagsimula yung YouTube journey mo? Ayan talaga yung lagi kong unang tinatanong dito eh. Kasi nakilala ka na namin as Coach Lyqa sa YouTube bago ka namin makilala as TikTok tita. Pero, ano ba yun? Yun na ba yung first job mo talaga or first career, naisip mo career ka agad? Actually, hindi. Kung babalikan ko yung younger self ko, tapos sasabihin ko sa kanya, magiging YouTube creator ka. Siguro, tatawanan lang ako kasi wala namang... It's a very new concept na posible siyang mangyari. And talagang wala akong idea at all na ganun. Honestly, for the first few years na I was creating content, medyo tinatago ko pa nga sa friends ko kasi nape-pressure ako doon sa tanong nila na ano nangyari sa'yo, ganyan. Sabihin ko, ang gagawa ko video sa YouTube, parang hindi pa siya nagiging
Oo, pero ang goal ko lang kasi talaga is to create educational content online. Pero yung pagiging YouTube creator ko, honestly, came way before that. Nag-research ako just this past week eh. Parang kaka-launch ng YouTube. The next year, meron na akong YouTube account. Pero it was all about playing the drums. Ano lang, mga memories ko with my friends, mga nakakahiyang videos na tinago na namin kaya hindi nyo na makikita. Biglang babalikan namin sana eh. Talaga? Pero Yun yung mga unang. that was my first taste of how powerful the internet is, honestly. Kasi I got to teach kids from all over the Philippines kung paano tumugtog ng drums. And nung it was time na to create educational content, syempre I turned to YouTube as my primary platform kasi doon ko nga nakita na effective talaga siya. Wow. Sabi ni Judy Visbella, "Hi coach." Sabi niya gano'n. Nakakatuwa naman. Talaga? So, ano yung first, right after college ba, nagke-create ka na ng mga educational videos? Or nag-work ka muna bago mo na passion mo tong creation ng videos, ganyan? Nagsimula ako gumawa ng mga drum videos that I mentioned. Nasa college pa ako. I think second year college ako nung time na yun. Pero psych major, Wow. hindi talaga ako eduk major. Pero ang love ko is educational psychology. I graduated. Work muna ako sa corporate for 2 years. Syempre, nag-HR din ako. Dinaan ko yun. Kasi pag psych major ko, usually yun ang punta mo eh. Yes, yes. Yeah, I was an HRD head for a PR advertising company for some time. And then I went into customer service. I went into the entire, yung corporate world na. But then, 2013, pinag-exam kami ng parents namin ng civil service exam. Tapos I topped the test. My twin sister top 4 naman siya. Yun yung pinaka-push dun sa direction ng civil service content. Yun yung original content ko eh. I just wanted people na deserving na magkaroon ng benefits na pumasa sa exam na yun. Para regular naman sila. Yun yung unang klase ng content. And then it evolved into this now. Wow, ang galing. Parang ang galing pala, hindi ko alam yung yung nag-top ka talaga ng test. Ang galing-galing ng mga ang bongga. At ang daming madaming may tanong, you may or may not answer this. Sinasabi nila, are you coach Lyqa? May na-curious kung gaano kaya. Binabalik ko lagi yung tanong. Sa tingin ninyo. Hulaan natin, mga katsiga. Feeling ko, ang hirap hulaan. Pero mga 25? Ganyan? Common myth yan eh, 25. Pero I'm not, sabihin ko na for the first time, hindi po ako 25 years old. Pero, wag na natin. I look younger now kasi I get to do things I love, honestly. Kung titinanan niyo ako noon, siguro 5 years ago, ang itsura ko noon, ayun na. Ayun na. 5 years ago, ako 40 years old. Wow. Pero ever since, like when you were young, talagang passion mo yung sharing of ideas, sharing of content or your life, ganyan, with other people. Ever since ba ganon? I think I've always loved storytelling. Storytelling, ano lang ba na medyo pasosyal na pagsasabi na mahilig ako makipagchikahan sa friends ko. Joke lang. I love storytelling as a tool for teaching, tool for instruction, tool for values formation. So I used to write short stories, poetry. I dabbled into theater. So may onti akong background. Kaya nga siguro leg up din yun sa akin pagdating sa YouTube kasi performance din siya if you think about it. Correct, oo. Sa script writing, production. Yun. I took a theater arts course kasi when I was at UP Diliman sa distant past ko. So I studied under Ben Cervantes for some point. Yun yung mga intro ko doon sa storytelling as a tool. And yes, I love sharing ideas and finding out other ways sa pagsosolve ng mga math problems, gano'n. Because I get to share it with my friends. Yun, para pumasa kami, para section pa rin kami next year. Wow. Alam mo, I'm so curious, Coach Lyqa, paano mo nagagawang
ito talaga hindi ko alam, pero siguro gift mo yon. Parang, paano mo nagagawin sobrang interesting ng English at ng math? Yung topics na dinidiscuss mo, parang, it's so serious, but you turn it to something that is very, light and entertaining. Paano yun? Thank you. I guess it starts with this, no? I always say this sa mga teachers whenever I get the chance. You have to believe na walang batang pinanganak na mahina. Okay? We have a Filipino word for that which I hate using. Correct. Yung four-letter word. Hindi ko sasabihin yun. No? Dapat naniniwala tayo una na walang taong ganun. Kasi if Correct. you believe that, ang ibig sabihin nun, the weight ng responsibility ng pagtuturo sa kanila, ng getting them interested in a topic or getting them motivated enough to learn, it falls on you as the teacher, as the educator. So tayo yung parang ganun. So laging ganun yung mindset. Tapos yun nga, storytelling. Sa totoo lang, storytelling siya. So even yung first hook in most of my content, yung parang, alam nyo na yung, napag-usapan natin yung is and are, was and were naman, pag-usapan natin yan ngayon. Kahit yung hook lang na yun, storytelling din siya. Tapos yun, I have to believe that whoever is across the screen can learn this topic. So, dahil love ko rin ng math, love ko rin ng language, love ko ang learning, I think nararamdaman din nila yun. Wow, ang ganda. Parang napagtahi-tahi mo lahat nung nung mga factors that you enjoy doing tapos nagawa mo siya into something that you can share to everyone. Parang ang galing kaya naman talaga namang blessed ka talaga with people who support and love you ngayon. Grabe. At ito lang, Coach Lyqa, ikaw ba, sa dami siguro na na-experience mo ngayon, ano yung parang memorable moment na na-experience mo dito sa pag-YouTube mo, paggagawa mo ng mga TikTok videos, ganyan? Ano ba? Marami ng milestones. There are stories, honestly, na will forever haunt me, change my life. Things like, there's this student na, kinwento niya sa akin, this is very, very early dun sa YouTube career ko, no? So I guess at that time, 5,000 subscribers, ganun lang. Tapos sabi niya sa akin, nung time na yun, by the way, part-time lang ako na nag-YouTube kasi I was in law school, tapos I was teaching sa isang college. So talagang yung oras ko limitado sa pag-create ng content. Pero I credit a lot of yung passion ko for content creation sa kanya. Kasi ang kwento niya goes like this. Sabi sa akin, Coach, bumababa ako ng bundok. Kasi nandun siya sa Cordilleras, sa mountain range doon. Sa outpost, doon siya nag-work. So bumababa ako every weekend. I would hike for 6 hours. I would cross rivers. Kasi sa town lang yung signal ng mobile internet. Tapos ang gagawin niya daw, pag nasa town siya, i-download niya yung videos ko, tapos aakyat siya uli. Kasi yung for that week, yun ang aaralin niya. Tapos bababa siya uli next week. And honestly, kasi ngayon policewoman na siya, police officer na siya. She just recently received photos of herself. Pero nung time na yun, again, I was making a decision Should I quit law school and pursue yung content creation as my focus for the next 2 years? Siya talaga yung primary driver nun. Kasi ang iniisip ko nun, kailangan ko pala gumawa ng bagong content every week. Kasi kung hindi, nakakahiya sa kanya na bumaba siya ng bundok tapos wala siyang dadatnan na bagong video or bagong video lesson. So, doon na yung push ko na, sabi ko, I made a promise to them. I'll make at least one new video lesson every week muna. And now, ang schedule na namin, one new math lesson every Monday, one new English lesson every Wednesday, tapos may additional content pa kami sa weekend. Dahil sa kanya. Wow! Ang galing! Ang galing. Tsaka nasusustain nyo na talagang you're always present sa audience mo talaga. Na lagi kang oo nga. Nakakatuwa at ang na-amaze kami kung paano yung grabe yung amount ng dedication na you put into to creating education, entertainment and creator kasi education creator. Parang ang nakaka-amaze and nakaka-inspire talaga for us. Pero mapunta tayo dun sa naka-experience ka ba na, curious lang ako, naka-experience ka ba na parang nabully ka din sa pagpuput mo ng mga ganitong types of videos? Oo naman. Like, there were cases na talagang it hit me deep. I guess a few weeks ago lang, someone was hating on me and my content. Tapos, minura niya pa ako on social media, in public.
Tapos talagang shock ako kasi hindi ako sanay na minumura. Like, hindi kami lumaki sa bahay na may nagmumura. So, yung idea lang na yun sobrang foreign sa akin. So, it really hit me. Tapos, yung mga friends ko sabi ko, idemanda ba natin? Kasi nga, dahil 5 years ko na ito ginagawa, some of my students nung nagsisimula ako, lawyer na sila ngayon, sa totoo lang. Kasi sila yung mga tinulungan ng skill set, gano'n. Coach yan, ang gagawin namin. Tapos sabi ko, hayaan nyo na lang. Wag na tayo mag-retaliate. Pero yun, may mga cases ko gano'n. Pero, I guess I have to go back to the fact na ang bullying isn't new. Di ba? Alam mo yan, Ate Drei, di ba? Kahit sa internet, may bullies na, may nabubully na. Sa experience ko nung high school ako, honestly, grateful ako, wala pang internet masyado nun eh. Kasi, siguro ibang scale ng bullying yung naranasan ko. And, I guess may unique perspective din ako kasi for some time, yung initial years ko sa high school, I was always bullied. Tapos nung latter part ng high school life ko, ako na yung bully. Parang may ganun akong transition, may ganung story. So I know and I know kind of yung perspective ng both sides. Kaya I can tell people na ang bullying, it's not a new problem. It's not an internet problem. So it really requires real life solutions as well. Wow, oo nga. Tsaka online or offline, talagang hindi maganda yung pagbubuli niyan at wala siya talagang ikagaganda sa ating society. Kaya dahil dyan, ang ingay din ng ating mga ng comment section. Ikaw muna natin yung mga pangalan ng mga lahat ng nakatutok dito. Ayan, hello kay Archie Gregorio. Sabi niya, hi Coach Lyqa, good evening. Sabi niya, si Helena Pontilla. Sabi niya, hello po. Ayan, sabi naman ni Sheila Alhido, hi Coach, kakanood ko ng videos mo kanina. Nakatulong yung mga tips sa interview ko kanina. Idol na kita. Ha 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 ha. Ayan, sabi naman ni Marian Luciel San Jose, hi Ate J and Coach Lyqa. Ayan, sabi naman ni Jason Castaneda, yes, laking tulong ng mga video tutorials ni Coach Lyqa, lalo sa aming mga nagtitake ng civil service. Ayan. Tapos sabi naman ni Ronnie Sabanta, I've been following you for how many years po? I even invited my friends to subscribe your channel. Thank you, Coach. Hope to meet you in person someday. Wow. Ayan, sobrang dami mo ng lives na na-change dahil sa mga videos mo, no? Yet, pa rin hindi ko pa rin, sa totoo lang, I still can't wrap my head around the numbers. When I started creating content, and I want to encourage you and Drei, by the way, DJ Drei has her own channel, subscribed into her channel. When I started creating content, I would always measure yung number of people depende sa stadium na napupuno. Ginugol ko yung ilan ang laman ng Rizal Stadium, ilan ang laman ng Inares, ng Araneta, parang gano'n. Kasi when you're creating content, you tend to look at bawat number na yan, you have to think of isang tao yan, isang ulo, isang person yan. So in order for me to imagine, sula ng 5,000, iniisip ko, anong location sa Pilipinas ang kakasya ang 5,000? Sabihin, Rizal Grandstand. Ganun, ang dami na noon, di ba? Ngayon, 1 million na yung, sabi ko, never pa ako nakita sa buhay ko na 1 milyong tao. So ngayon, hindi ko na siya ma-imagine. For all of you who are writing comments. Maraming salamat sa suporta. At sa pagiging part ng team. So, welcome to the team. Yes, grabe. At talagang lahat kami talaga namang nakikiteam Lyqa kami sa dami talaga ng mga sobrang informative na videos at sobrang tulong mo din sa lahat sa amin. Alam mo, isa kang malaki ding inspiration. Di ba kinuwento ko sa'yo kanina, pati pamangkin ko, sobrang idol na idol ka. Kanina sabi niya sa akin, ate, guess mo si Coach Lyqa. At ayun, nandun siya, nag-aaral ng mga modules niya. Ikaw, tatanungin ko pala, regarding education to, anong thoughts mo about yung online learning natin ngayon? Kasi feeling ko, isa ka sa mga great na makakapagbigay ng dito, parang point mo. Anong point mo sa ganun? Are you pro or parang medyo hesitant ka ba dito? Ganyan. Ang touchy subject to kasi wala akong sasabihin na absolutely papanigan ng lahat ng tao. Again, divided yung buong bansa dito. And sa quest natin to unite people instead of, pitting them against each other, ayoko rin makasakit ng damdamin. Pero siguro focus tayo dun sa fact na may mga bagay na hindi natin kayang i-control.
And then, ang kaya natin gawin is i-control yung response natin. For example, as someone na regular citizen lang ako ng Pilipinas, wala naman akong, wala akong kakayanan, wala akong kapangyarihan to make decisions. When DepEd said na, okay, magbubukas ang classes ng October, ang response ko is, I need to do what I could to help prepare students, kaya nga ako nag-TikTok. And teachers din, kaya meron akong playlist on how to create educational content online. Para pagdating ng pagbubukas ng klase, mas prepared sila. That's what I could do. Kasi ito yung sitwasyon na, again, hindi ko yun makakontrol. Pero one thing na lagi ko sinasabi is this, and this is something I say with full confidence, online learning is possible, but it's not going to be easy. Okay, when I say it's possible, kasi again, possible lang ha, hindi ko na sinasabi na absolutely mangyayari sa lahat. It's possible kasi nakita ko na siya nangyari. Like a lot of the ito, yung mga nasa comments natin, kakoy-koy ko sa inyong lahat, hindi ko naman sila na-meet personally, di ba? Hindi, was it Raymond who said na matagal na siya nanonood? Ronnie, I haven't even met him ever in my life. Pero somehow, di ba, these videos that I make online, nakakatulong sa kanila. So, doon ang gagaling sinasabi ko na it can work. Kaya lang, again, it's not going to be easy kasi the students need to make a decision for themselves. Gusto ko ba talaga matuto? They have to take ownership doon sa situation. The parents need to help their students. Wala tayong magagawa, ganun lang talaga. The teachers are doing all that they could. Di ba? Kahit tayong mga nasa private sector, we need to support them. We need to, alam mo, nakailang donation drives, fundraising na kami para dun sa mga projects na ganyan. Kasi syempre maraming mga bata na wala talagang kakayanan. Itong opening lang ng school year for CSB, yung sa School for the Deaf, malaking part din sa akin yan. Kasi di ba, si Drei is also a YouTube Creators for Change Ambassador. And actually, yung project ko is geared towards the people who are deaf. And sila naman yung parang partner organization ko. So we were raising money for the students na kailangan nila mag-aral online ngayon. So all of these things, again, lahat ng sector dapat magtulong-tulong in order to make this happen. So, hindi ko romanticize yung situation, ha? Alam natin, mahirap ito. And maraming mga bata na may iwan. Alam na natin yan. Pero huwag din tayong magbiroan kasi kahit naman noon, may mga bata na rin naiiwan noon. Mas pronounced na ngayon. And ang kailangan natin gawin ngayon is to provide a better support system for them. Like, ano ang programa natin para sa mga out-of-school youth? So, kami, honestly, ako sa team, ang pinofocus ko ngayon about content is how to make parang remedial classes for them. So, kaya hindi sila naka-enroll ngayon kasi wala silang kakayanan. Pwede nilang panoorin yung videos para balikan yung mga lessons na nahirapan sila nung bata sila or last year, sa last school year. Pagbalik nila next year, sana, di ba, yung mas prepared na sila. Or kung gusto nila makahanap ng part-time job, we have content din na get hired, how to write their resume, anong skills ang kailangan nilang aralin. Ito mga bagay na ito pwede natin gawin habang naghihintay sila for next year. Yun na lang we can control our response. Hindi naman din natin kagustuhan talaga na magkaroon ng pandemic sa ngayon, parang, and you would have thought, yun nga yung pinag-usapan din natin earlier bago tayo mag-live, akala natin talaga, or akala ng mundo na, 1 month lang yan, tas 2 months, tapos ngayon, here we are, hindi natin alam kung kailan talaga matatapos itong, sitwasyon natin. Let's just hope for the best talaga and do what we can. Tamang-tama yung sinabi mo dun. Pero ikaw, was there ever an instance na hindi mo na alam yung gagawin mo? And anong kunyari sa buong journey mo dito sa pag-YouTube, or parang was there ever a time na parang na-stop ka bigla tapos parang ano na yung next ko? Kasi ganoon yung feeling ngayong pandemic, 'di ba? Ano na yung next? Yeah, oo, multiple times din. May mga milestones. May mga times, may mga seasons in my life na napapaisip talaga ako na ayoko na or pagod na ako. Pero minsan kasi talaga tulog lang ang solusyon. Minsan ayoko na, wala na, hopeless na lahat. Itulog mo, girl. Diba? Tulog ka, kain ka. Tapos bukas usap tayo ulit. Minsan ganun lang siya Even if I may, even in the Bible, there's this prophet si Elijah. May meron din siya. I love his story kasi medyo may pagkakahawig sa akin. Like may magandang mangyayari sa kanya. Tapos bigla siyang malulungkot. Magtatago siya sa kuweba, iiyak siya doon. Tapos mayroong story doon na basically ang sabi lang ng Diyos sa kanya, bumangon ka dyan, kumain ka. Tapos yun, okay na. May ganun din So sometimes, hindi naman, when we retreat sa battles, hindi naman ibig sabihin ng talo na tayo. Minsan kailangan natin magpahinga.
Yes, sa case ko marami rin. Like, sometimes hard comments. Nagre-recoil ako. Minsan, I take 2 to 3 days off of social media, 1 week off of social media, para realign ako dun sa purpose ko. So I can surround myself with the people who love me, and then their words of affirmation will be back up. Kasi minsan sa social media mo yan, we put ourselves out there, tapos people take us down, bring us down, naapektuhan din tayo. Totoo. Napaka-importante talaga yung support system. Yun, 'di ba? Isa yun sa mga when in doubt, 'di ba? Talagang punta ka dun sa mga people talaga who really who is really nawala na yung English ko. Kasi girl, titiwalaan mo na. Titiwalaan mong mga tao talaga. Natawa naman ako doon. So, which leads me to it. May share lang ako na part nitong ating discussion ngayon na talagang when in doubt tayo ay talk it out. Ayan, be internet brave. Yan ang sinasabi sa atin talaga. Wait, kung ipapakita natin yan. Para naman, ayan, nakikita na nila. Yan, when in doubt, talk it out. Be internet brave. So, how do you talk to your peers about being brave online? Ito, nag-agree ka ba dito, Coach Lyqa? Be brave and speak out. Engage in peaceful and proactive dialogue online and offline. Ayan, nag-agree ka ba dyan? Oh, definitely. When we talk about being brave, kasi sometimes people think na ang heroes are, born, mga chosen one. And honestly, it's one stereotype na I'm fighting against sa panahon ngayon. Like, sometimes I get that Like, people would say, it's easy for you kasi ikaw si Coach Lyqa. Or, hindi, okay lang sa'yo yan kasi ikaw yan. Parang minsan nilalagay nila tayo as public figures sa pedestal. And we see it happen din sa mga heroes natin, sa mga bayani natin. Just actually blessing din sa akin start ng pandemic. Naging good friend ko si Professor Xiao Chua, historiador. Lagi namin napag-uusapan. Mahilig tayo na yung mga bayani natin. Nilalagay natin sa pedestal, tapos parang special sila, chosen one sila, alam mo yun, parang tao sila. When in fact, if you think about it, all of our heroes were once regular people. They just made right choices. Nung nandun sila sa posisyon na magdesisyon. So, ibig sabihin nun, whoever you may be, ikaw na nanonood, nakikinig nito ngayon, you can be a hero. Yung bravery, hindi ka pinapanganak na meron o wala niyan. Bravery is yung decision mo to do the right thing, no matter what. And honestly, many times, courage is not the absence of fear. Nadidinig na natin ito, di ba? Courage is not the absence of fear. It's recognizing that fear is there, pero my purpose means more than my fear. So I have to push past that. So kasama rin yan sa engaging in peaceful dialogue online and offline. It takes a lot of bravery then, honestly. And I love how itong slide natin says it's going to be online and offline. Kasi sometimes, things that we say online are things that we don't have the courage to say offline. So kailangan lang yung online persona mo, tsaka kung sino ka talaga offline, sana naman hindi magkalayo yun. Hindi tayo puro image lang, di ba? Tsaka di ba, meron yung nagke-create ng parang iba pang account kasi mas malakas yung loob nila. Tapos dun sila nagpapahayag ng mga gusto nilang ipahayag. Pero wala naman talagang picture. User 896785, yung mga ganun. Correct. Anime, ganun. Ang lakas ng loob mambash kasi again, malayo yung persona nila dun sa kung sino talaga sila sa private. Pero 'di ba nag-agree ka din Coach Lyqa na yung pagiging brave hindi naman dapat maging boastful ka or maging nagmumura ka na, alam mo yun to the point na hindi na wala na rin palang sense yung mga nasasabi mo. Oo, definitely. I think being brave kasi at saka courage, it starts with putting up standards that are for yourself muna. Like, kunyari, bago ka mag-engage, bago ka mag-call out ng anyone online, bago ka mag-tackle ng isang issue, ang tanong mo would be, ano ba ang kakayanan ko? Like, ano ba ang consistent ba to sa sino ko, sa values ko? Am I the same online and offline? Yung mga tanong na gano'n, yun ang hard questions eh. And I think if you ask yourself all of those important questions, mawawala yung pagiging proud or mayabang online. Kasi, yung next thought nila, I always tell people, kasi syempre, sometimes people would tell me, minsan, tinatag pa nila ako, Coach Otto, nangaaway ng ibang tao, nang gaganyan. Sinusumbong nila sa akin. Kasi I would always tell them na
Ibig sabihin, that person is also still learning, that person is also still growing. Let's focus on the issue, not the person. Kung meron mang mga issue na at surface, mga creators na minsan binabash ng iba, o kaya kahit sila mismo minsan may sinasabing masama, let's focus on the issue, the problem, not the person. Kasi yung tao na yon can still learn. I have to believe that. Ang ganda. Ang ganda naman nun, Coach Lyqa. Ito pa yung next. Keep the conversation going by checking in frequently and encouraging your peers to ask questions. Totoo to. Yung iba kasi, di ba, parang nag-hold back. Ayaw mag-ask kasi parang natatakot na parang, akalain na wala silang alam or parang, natatakot sila kasi parang may fear kaagad na, ay, baka ma-judge sila, ganyan, or hindi pero dapat mali yun, 'di ba? Kung may question ka kasi para at least mas matutunan mas malaman mo kung ano yung answer mo, ganyan, 'di ba? Makuha mo at magtanong ka, be brave enough to ask questions. Nag-agree ka ba doon, Coach? Oo naman. And I guess sa context ng ginagawa natin about Cyberpeace, when we talk about kids encountering content na yun, parang unsafe, or kung feeling nila parang, bakit ano tong topic ko, hindi ko alam to, huwag kayong mahihiya to ask people who are older than you, your parents, your teachers, a trusted mentor. I mean, magtanong kayo kung totoo ba to, ano ba tong mga pinag-uusapan na to, is this good for me, bad for me? Kasi bibigyan natin ng room to grow yung sarili natin. If hindi tayo magtatanong, and we keep dun sa past na yun din pala, naliligaw na tayo, mas magiging malala lahat. So imagine this, no? Every time na we make decisions na kahit na online, para kang naglalakad sa gubat pero walang ilaw, tama? You don't stop and ask for directions, tapos dumire-diretso ka lang. Mamaya magugulat ka, ang layo mo na pala dun sa dapat mo talagang pupuntahan. So anong ibig sabihin nun? Mas maganda kung magtatanong na lang tayo. Wala namang masama na magtanong. Ngayon, if in case hindi positive yung response ng pinagsabihan natin, kaya nag-report tayo ng bullying sa school, tapos hindi naging maganda yung epekto, and it does happen, siguro ang masasabi ko, even if natalo ka dun sa sitwasyon na yon, what you have to understand is it made you a better person. Ate Drei, may nagkwento sa akin last week lang eh. Sabi niya sa akin, Coach, ang struggle niya daw kasi is that merong nangyaring hindi maganda sa school nila, tapos nireport niya sa proper authorities, pero nung dumating dun sa proper authorities, hindi maganda yung naging action. Parang hindi naniwala sa kanila na this teacher was doing bad, parang something like that. Basta it's a very sensitive case, so I won't divulge any other information. Pero heartbroken yung bata. Sabi niya, bakit po ganun? Ginawa naman namin yung tama. Ginawa namin yung tamang proseso. Hindi namin pina-viral sa social media, hindi namin pinagkalat. Talagang nag-report kami at sumunod kami sa kung ano yung proseso. Bakit natalo kami? Because I told her, sabi ko, natalo man kayo dun sa battle ngayon, pero hindi ibig sabihin ng talo kayo sa war. Kasi ibig sabihin na nag-step up kayo, nag-report kayo, nagsabi kayo ng kung ano yung hindi magandang nangyayari, it's going to give you courage for other things in the future. So, loss ng mga tao who didn't respond properly dun sa pagre-report ninyo ng bad behavior. Kasi, it's on them. Pero, importante, you did your part. And at the end of the day, hindi naman yung nagmamatter talaga. Yes, tsaka ako naniniwala ako kahit na kung anong mangyari si Lord, talagang ang eyes niya na talagang open 24/7. Kaya kung ano man ang mangyari, talaga namang si Lord na ang bahala. At dahil dyan, ay talaga ang dami-daming nanonood at nakikinig. Kasi si Kuya Kiko Vigaloya, hello sa inyo lahat. Sabi niya, agree to disagree, lalo na sa pag-stop na dun sa pananaw sa kabilang panig. Okay. Kuya, ano kayang topic to? Medyo mahaba na kasi yung napag-usapan natin. Pero ayan, nanonood din si Mommy Eunice, sabi niya, Coach Lyqa, pinanonood kita palagi, dami kong natututunan. And si Ate Manel Vidal, ayan, nanonood din sila. At ito yung last natin na discussion, showing brave behavior by having regular and open conversation with trusted adults like teachers, coaches, counselors, friends, and relatives. Ikaw ba, Coach Lyqa, as a kid, naalala mo ba ng bata ka pa, nahihiya ka bang makipag-usap sa parents mo or mag-open up, ganyan yung mga teachers? Oo. Siyempre, naalala ko, recently lang yan eh, yung bata ako. Oo nga, teka lang, wait lang, ako din, oo nga pala. Memory ko kasi, ano lang yan, recently lang, just a few years ago yan eh, nung bata. Kaya nga. Very, very lang to, mga 5 years ago.
Very recent people yan. Fresh na fresh pa sa akin. I remember their faces pa rin. And on a more serious note, it's actually one of my biggest regrets when I was younger. Hindi naman regrets na, as in, I wish I could go back. No? Pero I wish, sometimes I think of, ano kaya yung mga possibilities if naging mas open ako nung bata ako. Kasi sa totoo lang, I'm the type of kid na, una sa lahat kasi I stutter, so bulol ako. So talaga pag tinatanong ako, I would rather not say anything because I have social anxiety, so hirap talaga ako magsalita. Hirap ako i-frame yung sasabihin ko. Gusto ko siya maging perfect. And then my need na yung sasabihin ko maging perfect, minsan hindi lang ako nagsasalita para hindi ako magkamali. Parang gano'n. Pero ang daming opportunities, ang daming wasted opportunities in which may mga elders, kahit parents ko sometimes, mga, again, mentors, coaches, Bible study group leaders who would ask me, okay ka lang? Tapos sasabihin ko yes, kahit hindi. Alam mo yun, kahit na ang dami na nangyayari sa school, kahit na nabubuli na ako. I had a really bad experience with a stalker when I was in high school. Service namin siya. Tapos people would ask me, kamusta ka? Okay ka lang? Kasi nakikita nila. Obviously, hindi ako okay. Hindi ako nakakatulog. Ganyan. So I would just say, okay lang ako. Pero hindi ako okay talaga. Sayang opportunities na yun honestly. Sayang opportunities na yun na sana na-address yung problem ng maaga. And that is why, again, when we talk about being internet brave, pinupush talaga natin ito na if kunyari may nakikita kayo hindi maganda, i-report ninyo, sabihin niyo, bigyan natin ng opportunity yung mga nasa posisyon to do something about it, to change, to address the issue. Kasi if we don't, alam mo yun, we keep those people, the evildoers, we keep them open na kaya pa rin na gawin yung same thing na ginagawa nilang mali sa atin, sa ibang tao. Yun yung ng sitwasyon nun. So, as much as possible, share niyo yung pinagdadaanan ninyo. And again, ang beauty na ngayon is that kahit na, for example, medyo kulang yung time ng people within the household, pwede kayo mag-reach out sa teachers ninyo. Kasi online na rin sila sa Facebook Messenger. Messenger na din ang mga teachers ngayon. Bongga na ng lahat. Talaga naman. Ito, ang kwento nila sa akin. Magpapaschedule ko sa mga professors, di ba? Kasi meron silang consultation hours. Magpapabook ka pa. Ngayon, medyo mas madali na Kasi pwede ka na lang mag-email sa kanila, di ba? O mag-reach out ka sa kanila directly. Yung mga bagay na yun ba? Kasi benefit din yan. Kaya nga. Tsaka, nag-iba na rin yung mundo ngayon talaga. Isa na rin dyan yung, dati, di ba, yung messenger natin, inisip natin pag private, ganyan, di ba, pang private, pang personal mo. Pero ngayon, nagiging na siya, across borders, nandyan na din si business, nandyan sa students naman, nandyan na din yung sa school stuff nila. Hindi lang basta friends, na talagang connected na ang lahat. So, kung kunyari, may mga bata pa rin talaga na nahihiya sa parents Hindi natin naiiwasan yung mga ganyan. So, kung nahihiya talaga sila sa parents, go to someone na talagang they trust, their closest teacher, yung mga di ba? May mga ganyan na may mapagkakatiwalaan ka. So, sila yung lapitan mo. Hindi ko pa lang natatanong yung mga yung kung paano nangyayari sa guidance counselor ngayon. Diba? Hindi, tatanungin ko, aalamin ko, para alam ko. Kasi diba yung teachers, alam ko, nasa messenger na rin Pero yung mga guidance counselor, kamusta kaya? Sa experience ko sa mga malalaking private schools, they offer yung line din na open for counselors. Hindi ko alam kung sa public school setting, kung kamusta na. Again, hindi pa naman nagsisimula yung classes. Pero for most of them, ganun. Again, meron naman tayong mga NGOs na they can reach out to. Ang Back to the Bible has their own line. So if in case you need help, counseling, ganyan, if you feel na there's something wrong, you need advice, you can reach out to them. May mga hotlines naman tayo na open. So if you feel na yung problem is something na hindi ka pa ready to talk to your parents about, or if your problem is your parents, huwag naman sana, di ba? Then maybe you can reach out sa labas. Ay, ang galing. Oo nga. Nakakatuwa naman yung mga ganyan. At least, madaming pwedeng tumulong. Kailangan mo lang hanapin yung mga tulong na ganyan. Yeah. Yun nga yung natutunan ko yun natutunan ko recently. Sometimes we feel, kapag isolated tayo, walang gusto tumulong sa amin, no one cares about me. Pero, mention ko na rin, Ate Drei, kasi ngayon, mainit pa tayo, nasa suicide prevention months tayo ngayon.
Yes. I wish I could tell kids out there as a survivor than myself na you're not alone, na people care about you, na kung mawawala ka sa mundo, people would care, na you matter. Yung ganong bagay ba, na kahit na feeling mo isolated ka ngayon kasi hindi mo nakikita physically yung mga friends mo, that doesn't mean that they will miss you any less if you leave them. So, again, keep holding on, guys. Stay. We need you. Totoo yan, totoo yan. At merong nagmamahal sa'yo kahit akala mo pa sa sarili mo na wala, nandyan, akala mo lang yun, pero sa totoo lang, napakaraming taong nagmamahal sa'yo. Kaya talaga namang, kapit lang tayo. Ayan, sabi nga ni Roddy Bargoza Panta, sabi niya, my colleagues are watching now from Shangri-La Mactan. Ayan. Grabe na yung nararating natin. Ayan, hello sa inyong lahat. At nakaka-inspire din yung kwento mo like sa yung challenges mo na ikaw din kasi 'di ba pag nakikita nila yung mga creators, akala nila lahat parang very happy ka lang, okay ka lang, pero deep inside ang dami mo na rin kasi struggles na na-experience at sa likod talaga ng ating mga camera, 'di ba? So nakakatuwa at nakaka-inspire yung mga ganyan mo. May question lang din ako, Coach Lyqa. Paano yun? Ikaw kasi 'di ba, social media naghahalo-halo na yung work mo and yung fun and yung family nandiyan na lahat sa social media. Paano mo naha-handle yun? Parang nagso-social media detox ka din ba? Oo. I'm grateful honestly kasi meron akong team around me. When I say team, hindi naman necessarily na na nag-work sila for me. Pero the team, sa team Lyqa, nagsa-self-correct Correct. sila. I'm grateful na na-develop na namin kahit paano yung culture na alam nila na bawal mambuli doon, bawal mag-call ng names sa isa't isa. So may mga volunteer na moderators sa group. So sila yung nagsa-self-correct mga bagay na yun. Ako personally, may social media detox din ako. I'm grateful I have Zandy. You know, Zandy naman. Yes, So, yes. some of the messages or kung kunyari kailangan ko ng a few days off, siya yung nag-take care ng lahat. Para lang may parang first line of defense ako. Pero siguro, this will surprise a lot of people din na even if I'm out pagdating sa social media na in public ako, public figure sabihin na natin, pero I'm still a very private person. The thing kasi naman with social media is you get to choose then what to share. You don't need to share everything naman din. Like if you're not willing to talk about certain things or you feel unsafe or gusto mo na yung mga anak nyo, kayo lang ang nakakakita dun sa itsura ng anak nyo kasi para magkaroon siya ng decision someday na siya yung maglalabas ng picture niya out into the world. You can do that. You can change your settings. You can choose who to interact with. Kaya yung power ba na yun, natin tanggalin sa sarili natin. Hindi lahat ng issues kailangan natin sakyan, hindi lahat ng comments kailangan natin sagutin. Patulan. No. Hindi rin kailangan na lahat ng friend requests mo i-approve mo. Correct. I learned that later Kasi dati nung nagsisimula pa akong gumawa ng content, okay lang sa akin if people add me as a friend. Pero nitong mga huli, naging mas valuable sa akin yung pagiging Facebook friend ko sa aking personal account. So I post anything na I want to share sa public dun sa public pages ko. Pero yung mga thoughts ko na sa akin lang, mga pictures ko with my family, dun na lang sa private account ko. Correct. Oo nga naman. Pero paano yun? Paano mo nahahandle yun? Like, paano ka nagsa-social media detox? Pero kasi kapag nag-social media detox ka, so wala kang work, parang ganon. Or may sumasalo ba ng work? Parang, kasi yun yung hirap. Kasi what if, kunyari, yung scenario is, swerte kasi may team Lyqa, pero paano kung ikaw lang siya, tapos ikaw lang yung creator? Parang, paano mo sa tingin mo i-handle yung ganun? Kasi di ba gusto ko mag-social media detox, social media detox ka, wala kang work, di ba? Parang, paano? Actually, not even for content creators, ha? Not even for content creators. Hindi ko na siya pwede i-charge ng consultation hours kasi nasa public setting tayo. Pero it's challenging. Kasi if you think of, again, if regular content creator ka, you would think in terms of, pag wala akong video na pinost, and I've talked to a lot of daily vloggers, hindi ko sasabihin yung mga names nila, no? Mga na-encounter ni friends ko na rin through YouTube events. Tapos sila struggle talaga nila yan. Parang, kasi pag hindi ako nag-post, baka bumagal yung channel growth ko. Walang manonood ng videos ko. Wala akong revenue kasi they're relying on YouTube as their primary source of income.
Pero what I tell them is, you have to buy time. Honestly, sa akin, that's how I do it. For example, kailangan ko mag-social media detox kasi, kaya marami akong mga live events coming up or may mga projects ko pala naka-line up. Ang ibig sabihin nun would be, this week, I have to work extra hard para ipipila ko na yung content. Meron akong 3 weeks worth of content. Para nakaschedule na siya, hindi ko na siya masyadong iisipin, and then I can focus on other things, including rest. Honestly, and this is, again, something na hindi pa alam ng lahat, nung nagsimula yung quarantine, may 2 weeks ako na nag-Animal Crossing ako. Nag-Nintendo Switch. Wow! Nagawa mo yun, Anxious talaga ako eh. Kaya buti na lang, nung time nga na yun, meron akong imbak eh. Meron akong isang buwan worth of content na naka-schedule na. So, ipopost na lang siya eh. Kaya minimal na yung work na kailangan kong gawin. Kasi I needed to deal with my own anxieties, with my own emotions. Kaya nga nakakahiya yung number of hours na nakikita yun eh, na nalaro ko sa Animal Crossing. Kasi nung nagsisimula yung quarantine, that was my stress reliever. So you can do things like that naman. Para lang mabanlawan. Pero again, if you really want to do it without compromising the growth of your channel, ibig sabihin nun, for now, bibili ka ng oras. Magtatrabaho ka extra hard ngayon para may pang-leave ka sa susunod. Oo nga. Mag-work ka na ngayon, mag-batching ka na ngayon ng talagang mga content mo. O ayan, at kita mo, ang daming madaming mga content creators ang natuwa nga. Nakakatuwa naman. Hindi naman kailangan daily. Like, kung hindi talaga kaya, kasi ako, honestly, minsan natatempt din ako. Parang, medyo maluwang ngayon, wala akong mga talks, wala akong mga seminars na kailangan ko puntaan. Parang, ano kaya, dagdagan ko yung mga videos na ipopost ko ngayon. Tempting siya, kasi syempre nagawa ko ng video, gusto ko na ipost. Kaya lang, I have to think of my own well-being. Kasi, like I say nga, you have to stay safe, stay sane, and then stay productive. Yun yung order. Huwag laging stay productive at the expense of your health and your sanity. Wow, oo nga. Thank you so much, Coach Lyqa. At ayan, grabe, mag-1 hour na tayong nag-uusap at nagchichikahan dito. OMG. Ayaw pa natin. Gusto pa natin mga 5 hours. Ganyan. Para mas masaya yung OMG, meron pa akong 3 minutes. Bago ka umalis, Coach Lyqa, kwentuhan mo naman kami, ano yung parang final tips mo on pursuing your own passion in life, ganyan. Kasi dami ng mga kabataan ngayon na sobrang they look up to mga creators like you na talaga namang lalaki ng mga numbers, pero hindi nila na-realize na hindi naman agad-agad ganun yon. So, ano yung mga tips mo na kung i-pursue lang nila yung mga passion nila? Any passion man talaga, like I say this, passion gets you going, pero purpose keeps you going. Ang passion kasi sometimes romanticize natin siya as something na, okay, if I find my passion in life, magic yun, bubukas yung ulap, tapos babagay yung blessings, tapos okay na ako. Pero that's not true. Some of the most passionate people I know are the most purpose-driven people I know, and they're the hardest workers ever. Hindi mo maitatapon yung benefits ng hard work. And I'm grateful kasi again, I was talking to Enrique just last week. Sabi sa akin, you know what, this is something that people don't know. You're one of the hardest working creators that I know. Kasi in a way, it's true. Kasi nga, yung consistency ng content at saka everything we do outside of social media din. And you have to do it. If you find your passion, hindi enough na alam mo lang yung passion mo. Ang next question dyan would be, how hard are you willing to work for it? And when it comes naman dun sa growth, huwag kayo mag-focus on the numbers, honestly. Ang lagi ko sinasabi, if gagawa ka ng content online, any content, kahit Instagram post lang yan, kahit drawing lang yan, kahit na Twitter post lang yan, you have to think na, wait lang, if magkakaroon ako ng mga upload someday, at ginugol nila yung pangalan ko, at nakita nila na pinost ko tong video na to, itong picture na to, itong tweet na to, will they be proud of me? Is it something na I can be proud of for the rest of my life? Yung pangsagot mo dyan ay yes. Kahit na hindi na yung video na yan, sulit na yung pagod mo dun sa video na yan. Kasi if you chase after metrics, if you chase after views, sa simula lang yan exciting. Kasi, di ba, syempre dami kong views. Pero someday, in the future, and nakita na natin ito nangyari sa maraming creators sa ibang bansa, right? Yung magigising ka na lang isang umaga, sa maisip mo, wait lang, ang layo-layo na pala ng image ko sa social media sa kung sino talaga ako. Hindi ko pala na-develop yung pagkatao ko. Kaka-post ko ng vlogs. So, ayokong umabot po sa point.
So always think about that. Ano yung effect ng content that I put up? And again, when you make mistakes, forgive yourself, try again next time. Kasi ako rin naman nagkakamali din. Grabe, ang galing. Ang galing. Maraming salamat naman dyan, Coach Lyqa. At super last question na, how can you spread peacefulness naman in your own simple way? I guess, since ang focus natin ngayon is how to be brave on social media, I want you guys to be aware of something, we call it in psychology yung bystander effect. The idea goes like this. If may nabubuli, di ba, minsan nangyayari to in public, mapapansin nyo, ang dami-daming tao, pero bakit walang tumutulong? Right? Bakit walang, binubugbog na yung babae, bakit hindi tayo, nanonood yung iba, video pa, pero hindi sila mag-step in to help. Bakit kaya ganon? The idea goes like this. If we are aware na maraming ibang tao around us, hindi tayo masyadong nakakompel tumulong. Kasi inisip natin, yung iba na lang yung gagawa, iba na lang yung tutulong, hindi naman ako dapat misaw-saw dyan eh. And sa social media, ganun din. When we see something negative na nangyayari on social media, maraming nakikisaw-saw, nakiki-video, nakiki-share ng post, nakikisakay sa issue, pero walang totoong nag-address dun sa nangyayari. Walang tumutulong dun sa involved. So tayo, to be internet brave, siguro we have to take it upon ourselves to do what we can with what platform we have. You don't need to be a big creator naman to do it. Just be a little bit kind every day. Choose your words. Always think twice before hitting post. Kasi minsan, kaya nagpo-post tayo na delete. Sa totoo lang, hindi naman din natin gusto sabihin yun. Mamaya, i-delete lang din natin eh. Kaya lang, na-screenshot na nila bago mo na-delete, di ba? So all of these things we have to think of. And if, in case we need to be brave for other people, we have to make that decision. So ang heroes po, hindi po yan nasa DNA. Heroes are made, okay? Heroes are regular people who decide to do the right thing. Ibig sabihin, you have it in you to be a hero. You have it in you to be a Cyberpeace hero. Wow, thank you. Maraming salamat naman sa napaka-inspiring words mo, at talagang na-inspire kami at natuto ngayong gabi. Sobrang daming naming dapat i-absorb. Mamaya pag natulog kami, iisipin namin lahat ng mga sinabi mo ngayon, Coach Lyqa. Maraming salamat. At ayan na nga, Diyos ko, mabot na tayo sa ating dulo ngayon, sa ating pakikipagsikan ngayon kay Coach Lyqa. Ayan, may sumisigaw lang sa ating comment section. Sabi niya, pabati naman po ako, Coach Lyqa. Gio Canlas, birthday gift mo na yan sa akin. Ayan. Happy birthday to you, Canlas Ordanza. Ayan, Canlas Ordanza. Ayan. Happy birthday to you. Ayan. No, maraming salamat. At bago ka din umalis, batiin mo naman ulit ng last nating mga katsigang at kung may gusto ka bang sabihin sa kanila or i-promote man lang. Go. Okay, so hi ulit sa mga katigang. Thank you for joining us tonight. Again, thank you rin kay DJ Drei for having me sa show na ito. Thank you. Hope it's not the last naman. We get to learn from each other. Again, just be a little bit kinder every day. Make the right choices. I just posted it tonight sa TikTok. We have to remember that we make our choices, but at the end, our choices make us. So tomorrow, be more deliberate about your choices. I hope you choose to do what's right. I'm all over naman. Just type LYQA. I'm on TikTok, YouTube, Instagram din. LYQA lang. Usually yung top results yun na yun. Like at Lyqa Maravilla. Wow, thank you. Maraming salamat po talaga sa inyong pagbisita dito sa atin. At maraming salamat din po sa lahat ng mga tumutok ngayong gabi. Huwag niyo po kalimutan na i-follow po ang T-Radio. Punta lang po kayo sa ating channel, www.tradio.net. And of course, we have our mobile app, T-Radio. And hanapin niyo lang po sa ating social media sites, T-Radio. And of course, please follow me dahil vlogger din po ang ating mong girl. Hanapin niyo lang din po yan sa YouTube, Drei Rojas. And of course, sa lahat ng social media sites po, hanapin nyo lang po at DJ Drei T-Radio. At abangan nyo po ako every Tuesdays and Thursdays, 7 to 8 p.m. Dito lang po sa nag-iisang T-Radio. One click lang sa'yo. Again, maraming salamat, Coach Lyqa. At sana makabisita ka ulit sa amin dito. Thank you. At bye-bye, guys! Dile, y'all, mile, पे भाई. Thank you! Dile,